Hey, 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 hey! Ay, salamat. Sa haba ng panahon nag-go din. Ayun. 'Di ba, nag-go din siya. Tagal-tagal kanina pa ako naghahintay ng go, ayan. Yun. Ayan, live po tayo guys dito sa sabay tayo mag-live. Wala mag-ano lang. Kasi araw naman ng mga puso ngayon. Kantahan ko kayo ng mga araw ng mga puso. Oh, 'di ba? Nangyari dito. Ayan, pasensya na kayo kanina guys, naputol talaga yung aking net. Mahina talaga yung net ko. Hindi makakonekta eh. Kaya ngayon, kahit mga 2 hours lang. Alam ko dami naka-live. Naka-live si Ma'am Keisha. Naka-live din lahat. Ayun, grounded naman. Grounded. Ba't ganun yung title? Yan, dito. Hello? Hello? Tamsak Dan Hos, ayun, present. Ayun, maraming salamat sa pa-present. Ayan, shoutout sa lahat ng mga team Maliw-Maliw dyan. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayan, shoutout kay Ma'am Nilda, Tamsak Hos. Ayun, mga ano lang tayo. Enjoy. Araw ng mga puso. Dapat yung puso natin ay masaya. Punta ko kayo mamaya ng isang magandang awitin. Ayan, shoutout sa Ma'am Nilda, shoutout sa mga team Maliw-Maliw dyan, shoutout kay Lods James Climax, Lods Panatulang, Lods Nelson, Lods Oliver, Lods Forever Mine, Lods Aldi Zemen, Bronwell Naraha, sino pa ba? Lods, yun, shoutout sa Lods Manabdula, ay kaibigan na Frankenstein, ano yan, nagpa-prank, di ba? Ayan, mga shoutout ulit sa inyo dyan. Ayan, sa lahat ng ating mga kababaihan naman, mga shoutout sa lahat ng ating mga gagandang dilag sa ating founder si Ma'am Rachel. Alam naman natin na medyo iyakit po yan siya. Ay. Medyo sensitibo po si Ma'am Rachel. Ayan. Shoutout sa ating team Mali-Malipan dyan. Ma'am Rachel, Ma'am Nelda, Ma'am Carmen, Ma'am Paiza, Ma'am Ruby, Ma'am Scarlett, ayan, ka-blazing ng Dubai. Ayan, mga shoutout sa inyo. Ayan ang puso. Di ba? Di ka man na dumalo sa live ko pero ako nandito ako para sa iyo. Music, di sa live. Doon ako lagi sa live mo. Ikaw nga pa nag-live ako, hindi ka napunta pag umaga. Tingnan mo yung mga live ko. Hindi mo ako sinashoutout sa live mo. Kung ano dyan, Lods Manap. Tingnan mo lahat yung live ko. Lagi ka naka-shoutout. Ikaw, hindi mo ako sinashoutout sa live mo eh. Doon ako sa baba. Hindi mo wala ko hinahanap. Wait, host, BG lang. Ay, maraming salamat sa iyo, mga ano. Ikaw nawawala pag nag-live ako. Huwag kang ano dyan. Ayun. Sige, yun lang. Yun lang ano. Pero dyan ako sa baba pag nag-live ka. Nakatamsak ako dyan.
Oh, tama ka naman. Sa sunod pag nag-live ako, hindi na kita isa-shoutout. Ayan. Ayan, 4 million viewers natin. Bigla shoutout ulit sa inyo dyan. Ayun. Hindi ka nga nadalaw sa live ko eh. Kaya sabi mo, kung anong tinaniman, yun yung anihin. Oh. Diba? Balik-balik lang. Harang! Ayan, sabi mo, shoutout ulit sa inyo. Ay guys, mga biruan lang yan guys. Haring Rich, shout out sa inyo. Yan, araw ng mga puso ngayon guys. Kaya medyo good vibes po tayo. Ayun. Ayun, sige kaibigan, wag muna ako i-shout out. Ayun, sige, sige. Ayun. Ayun. Ito sila masyadong matampuhin. O, di ba? Oo. Lahat ng live ko naka-shoutout yan sila Manap. Pero yung kanyang katwiran, di daw bakit niya daw siya shoutout kasi wala naman daw. Ayun, shoutout ulit sa inyo dyan. Ayun, maraming salamat sa 5 million viewers natin dyan. Tapang kwentuhan lang yan, guys. Ayun, shoutout kay Ma'am Richelle. Ayun, si Ma'am Richelle ay umiyak kagabi. Sige! Prank pa more. Sige, sige. Ayun, shoutout sa'yo, Ma'am Nilda. Eh guys, masaray na po kayo sa amin rito sa taas. Ay, ganyan kasi ang ano dyan eh. May iyakan, may tawanan, may pikunan. Ayun. Tapos pag di napunta, natampo. Kaya good vibes na tayo guys. Yan, shoutout dyan sa 5 million viewers natin dyan. Oo. Ayun. Ayun. Ayun guys, kaya minsan tayo good vibes tayo. Ganito. Ayaw mapindot. Yan, shoutout sa kaibigan natin na si Los James Climax. Ayan. April Lodge Nelson, Ma'am Blazy. Ayan, biglang shoutout sa iyo. Ayun, shoutout ko kayo kahit wala kayo rito. Kasi sabi nga ni Lodge Manap, bakit daw yung shoutout kasi wala naman. Ayun. Tama nga naman. Wow. Ano talaga yun? Ikaw lang, good vibes talaga, Mark Kabis. Ang ano dyan. Pinaiyak mo si Ma'am Nelda. Pinaiyak mo si Ma'am Rachel. Ayan, shoutout sa Ma'am Nels. Yes, laban lang, heart. Kala nyo. Sige, sako pa kayo dyan. Sinako nyo yung min pa ni Ma'am Rachel. Diba? Sige, hindi alam, laki ng impact sa channel niya pag sinako yung main. Sige, sako pa. Sige. Ayan, Ma'am Carmen, magandang shoutout sa inyo dyan. Ayan guys, kasi ang pagkakala mo kasi, pag sinako mo main, malaking impact sa channel yan. Narinig ko lang naman kayo na yan sa Team Influencer. Sige, sako pa kayo dyan. Tayo, pindot na. Sinako niyo main ni Marichel. Wala kayo. Sakuhan kayo. Sige. Sigaro ng puso kayo, kantahan po tayo. Guys, mga puro ano lang yan. Ang dami naka-live. Naka-live din si Tatay Rene. Yan. Naka-live din si Ma'am Tasia. Ayan. Para nakita ko rin naka-live si Ninang. O, di ba? Ayan, maraming mga ano doon naka-live din si Ninang. Ayan. Ikat-ikat lang tayo, guys. Ayan, shoutout sa mga kaibigan natin sa Mardi Nation. Yung ilang shoutout sa inyo. Ayun. Sige, sako nyo ako. Ayan. Yan, sako nyo si Lance Manap. Oo. Yan, sako nyo si Lance Manap.
Bakit nag-end si Ading Maria? Kasi siguro nag-live si Ma'am Tessia, Ma'am Carmen, kaya nag-end si Maria. Ayan guys, ayun. Para sa lahat, binabati ko po kayong Happy Valentine's. Ayun. Kasi kanina yung live ko, wala siyang sound. Nagka-problema yung sound niya. Nasalita pala ako ng salita, sabi ni Los Manap, wala kang boses. Hindi ko napansin, huli na lang. At ayun guys, kasi may laro din kasi kami tuwing gabi. Kaya minsan gabi na ako nauwi. Minsan alas 10 na kami minsan nauwi. Ayan. Sige, sako niya si Roswana, wala na siya paki. Ayan. Tapos pagka umaga, magtatampo. Sige, sige. Sabi ko sa'yo, magtatampo. Tapos kung anong pinagsasabi. Ayan, sige. Tapos sabi na naman, prank na naman. Pinaiyak mo yung mga kababaihan natin. Sige, sako niyo daw sila sa hanap. Ayun. Ay, hindi ako marunong magtanggal ng jacket. Huwag niyo nagantihan sila sa hanap. Huwag niyo na isako yan. Kaya mo, Richel. Ayun guys, sa mga premiere po kayo dyan, baba nyo lang. Nag-iyan na ba si Ma'am Tisha? Ayan guys, mga biruan lang yan guys. Huwag kayong liblibin. Pagka umiyak kayo, sabihin ko sa inyo, prank. Taro ko sa akin. Payakin ko muna kayo. Ayun, Scarlett Vlog. Ayun, magandang shoutout sa'yo, Ma'am Scarlett. Ayun, maraming salamat. Bakit grounded? Ayun, hanapan niyo kayo ng kanta. Para maganda-ganda naman. Siyempre may malungkot yung mga puso nyo dyan. Ayun, ay, umiyak. Ano ba to? Ayan ang mapindot. Mas parang kasi sawa ito eh. Aba. Nakita isa ako. Sabihin ko pala yung lihim eh. Isa ko dito, kanta sabihin ko ang lihim. Di ba? Kaya, manatili kang blue dyan. Yan lang yung ano mo, blue. Di ba? Ayan, chat-out sa'yo, Ma'am Scarlett. Ayun. Ayun, mga chat-out ulit sa inyo dyan. Naka-live din si Ma'am Hadjer. Ayan, malapit na siya siguro mag-monetize si Ma'am Hadjer. Ayan, marami na guys ang maraming ma-monetize ngayon. Ayan, shoutout kay Maria pala. Ayan, marami na ma-monetize channel natin ngayon. Yung Scarlett malapit na yan guys. Kasi walang pahinga ang ano natin dyan. Walang pahinga ang play natin. Yan. Yes, Scarlett, shout out. Sabi ni Lance Manabdula. Ayan. Kaibigan natin na mahilig mag-prank. Ayan. Dalawang prank na yan. Ano? Ano ba yan? Parang wala ito ako harang. Meron ba? Ayan, update lang yan guys kasi wala kasi akong ano, hindi ako makapag-live stream. Pasensya. Pasensya na mga kaibigan natin, hindi ka makakyat. Bawin lang kayo pagka naka-live stream ako. Babas ko na. Kabay-bay. Ha? Malay nyo. Kabay na yan. Taas ako ngayon eh.
Ayun, sa 6 million viewers natin yan. Pasensya na guys. Rounded ako. Ayun, saglit lang. Masyado na mahaba yung book natin ah. Ayun, laban ng heart. Ayun. Ayun, Lods Team Hans, maraming salamat. Ayun, PG lang. Maraming salamat. Lods Team Hans, maraming salamat sa iyo, Lods. Wala kang live. Ayun, sa 8 million viewers natin dyan. Happy Valentine's po sa lahat. Araw po ng mga puso. Ayun, panapalipad si Mas Scarlett. Iba din. Ayun, ito pinapalipad. Panapalipad lang, guys. Kaya halika natin kasi napalipad. Ayun. Ayan, bawi-bawi lang. Tama naman sa pag ikaw na monetize, palipad lang kita ng 100 pesos. Para sa dito. Hindi pala ako kanta kasi baka may CPR, mahatihan pa ako dito eh. Happy Valentine's Host! Oh, budget. Oh. Kaya Valentine's. Kaya Valentine's na kayo lang. Oh. Oh, $5 siya. $100 din. Ay, nako! Thank you! Marami. Happy ako. Ang problema, grounded si Heart. Siya na on. Palipad. Huwag ka na mag-ground. Nakanta ako mamaya eh. Yan. Alam nyo. Ayan, maraming salamat ulit Ma'am Scarlett sa pag-share ng iyong places. Yan. May babalik pa sa iyo ng 3 balik po. Yan. Shoutout dyan sa 5 million viewers natin. Ma'am Richelle, magalaw shoutout sa iyo Ma'am Richelle. Happy Valentine's. Okay, napanood ko po yung tawag nito. Ang iyong long distance sa iyong husband. Wow. Sana all. Oh, nako. Sana all. Sana all. O, diba? Laban lang heart. Sabi nga nila eh. Laban heart. O, diba? Ay, sa mga nagbabalintines dyan, yan ang sabi. Pag-ibig, panliligaw, kasal. O, diba? Yan yung sinasabi nila. Kuya Mon, magalaw shoutout sa iyo, Kuya Mon. Maraming salamat. Yan si Kuya Mon eh, single pa rin. Well, China all my $5. O, diba? Mag-med. Ay, kalaw. Pero pag monetize sa Sino Scarlett, parang ko ng 100 pesos. Ayan, Ma'am Richelle. Ayan, meow. Sabi ni Kuya Mon. Para maabot nyo na $10. Ate Carmen. Ayan, shoutout sa ating mga timali-mali. Shoutout kay Maria. Sana si Maria? Si Maria kayo na nagsasalita na umaga. Ayan guys, huwag kayo mag-alala guys. Kala niyo wala ako sa live ninyo? Hindi ako nag-comment. Sabi ni Rosmana, wala daw ako. Ha? Ano yung samrado na? Nagkikiveritis ako doon. Alam niyo ba? Dami kong tamsak doon. Kala niyo kay Falcon. Ayun. Magalaw shoutout ulit sa inyo dyan. Sa 7 million viewers natin. Maraming salamat sa inyo guys. Ayun. Ay, mga kaibigan natin yan. Tommy Yahoo! TMFFF. Ayan. Ayan, sa araw ng mga puso daw yon. Kaya nung nakarang araw, kanina maraming mga checkpoint.
Ay, ano ba 'to? Checkpoint, sara ng mga puso. Oh. Dapat ang araw ng mga puso, masaya yung mga puso natin. Huwag tayong papayak. Payak, araw ng mga puso, may payak. Gusto mo? Napayak yung mga kababaihan natin. Ayan, Ma'am Nilda, may shoutout sa'yo. Ayan, si Ma'am Nilda minsan. Umiiyak din ito. Ay, nako. Ayaw umiiyak. Sana ko sasabihin. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan. At shoutout sa mga lahat ng mga may asawa, balo, binayaan, iniwanan. Ayun, magiging shoutout po sa inyo lahat yan. Kahit hindi araw ng puso, kailangan na magmahalan araw-araw. O, di ba? O, tama po yan. Spread love. O, di ba? Balo here. Ayun, balo here. Ayan, shoutout sa mga balo, iniwanan, mapayat, mataba. Ayun. Yan, shoutout sa mga binayaan, iniwanan. Ayan, mapayat, mataba. Magiging shoutout po sa inyo. Single here. Nako. Aba, si Ma'am Nilda, single ka, Ma'am Nilda. Hindi nga. Si Kuya Mon, alam ko single yan. Di ba, Kuya Mon? Ayan. Si Ma'am Nilda, balo. Ay, si Ma'am Carmen pala. Sorry. Ako guys, balo sa buhay. Oh. Ay, talak kayo sa akin. Balo buhay ako eh. Ano ba to? Ayan, tumawa. Yes, swingle ako kasi nasa abroad eh. Aba. Swingle. Kala ko balo ng buhay ka, Ma'am Nelda. Ay, nako, yung puso po natin. Yan, sinasabi nga guys na pag-ibig, panliligaw, kasal. O, di ba? Ay, pinatay mo naman asawa ni Silda, adik. Ayaw na tumawa. Ayaw na tumawa itong biyotso ko ah. Ayaw na tumawa. Hindi naman, kamali lang. Eh, tao lang tayo, nagkakamali tayo. Ano kayo, masyado naman kayo. Mga good vibes lang, yung puso niya masyado naman kayo. Eh, Maria nga eh. Salita ka rin na mag-isa eh. Pinapakinggan ko doon sa live mo, Carmen. Daming pangaral na naman eh. Tapos pag live nila si Ma'am Samra eh, na-prank pala kami yun ni Des Manap. O, di ba? Ang ganda. Ano to? Pag nga sa Pinas, may asawa, pag dito, swingle. Yan ang sinasabi. Ano naman talaga? Dahil pagka tinanong dito, kasi style ng mga kalalakihan dito, babayan, tanongin, asawa ka ba? Galit si Nanay Maria. Alam nyo guys, nagmumonitor lang kasi ako sa baba. Alam ko lahat ng mga ginagawa nyo dyan. Sabi, oo. Hindi ako alam, taglilima na 10 na pala yan. Ayun, okay, Maya kasi maraming sasabihin yan. Diba? Ano yan guys? Kumbaga, minsan, alam mo kasi minsan, ito lang real talk kasi yan. Minsan kasi, yung mga biruan natin minsan, walang masama sa biruan. Pero minsan kasi may time minsan na yung natin, yung hindi tayo, wala tayo sa good mode. Ang sinasabi dyan. Kaya minsan may napipikon, may naiinis. Hindi talaga maiwasan yan. Minsan marong timing ba? Wrong timing. O, di ba? Ay, ganun. Ganun lang yan. Ganun talaga. Ano na yung mga... Kaya ko lang yung biruan. Pero kung mataon na medyo hindi maganda, ay siyempre si Ma'am Rachel, nagsasakuhan sila, tawa-tawa kami. Tapos yung main fans sila ako. Talaga sila dyan. Ang kalokohan.
Ano kasi yan guys, ang alam ko kasi, ulitin ko naman, kasi ang narinig ko sa team influencer, pag sinako mo kasi ang main na pumasok, malaki kasi yung impact niya sa channel mo. Yan ang alam ko ha. Ewan ko kung totoo yun. Yung narinig ko yan kay ano eh, kay Ma'am Yani. Kaya mahirap magsako ng main account. Oo. Kasi nakaka-apekto sa channel daw yan. Oo, kaya minsan eh, iwasan natin sako-sako. Ano na lang, tabo-tabo na lang. Kaya ka mapindot. Sira na yata. Ayan. 6 million viewers natin. Miguel, shoutout sa inyo. Ayun. Eh, siyempre, tayo din naman na mga magkakatropa na magpupunahan para maayos natin lahat. Kabars lang minsan, maiyakan, may tampuhan, kulitan. Ano talaga yung Ma'am Lilda? Ano talaga ang mundo ng YouTube? May tampuhan, may kulitan. O, di ba? May iyakan, tapos may tampuhan, tapos may kulitan. Oh. Si Ma'am Lilda nga, tumatampo na eh. Ito, uso tampo ngayon. Ayan, may shoutout ulit dyan sa 5 million viewers natin dyan. Maraming salamat. At yung aking biit ay bumigay na. Parang grounded na siya. Ayun, marami naman ano ba, yung advance congrats sa mga malapit ng pamuni. Yan si Kuya Mon. Ikaw Kuya Mon, pagka natapos si Ma'am Scarlett, ako na mag-play. Play kita umaga at hapon. Yung iyong live. Kasi kay Ma'am Scarlett kasi piniplay ko yan mula umaga hanggang hapon. Apat na windows yan. Walang tigil. Basta nandito ko sa bahay. Ang bilis ng watch hour niya. Kaya mas maganda. Pero sa iyo Kuya Mon, eh, ano natin yan, tulungan natin mag-play. Kasi yung iba natin kasama, mas mabilis naman yan. Pag namunin na si Ma'am Scarlett, ayan. Okay, shoutout sa Ma'am Rachel. Oh. Mabilis lang yan pagka may nagpi-play sa'yo. Yan ang watch hour mo. Kasi mahirap kasi mag-play pagka cellphone. Hindi talaga tatagal yan. Turo ko sa'yo Kuya Mon, message ko. Pwede mo i-play yung ano mo. Ako, yan ang ginawa ko eh. Piniplay ko yung sarili ko. Sabi nila bawal. Hindi bawal. Kasi subok naman ha. Ayun, Ma'am Carmen Acosta Vlog. Ang galaw shout out. Ayan sa inyo. Kaya minsan wala ako pagka Friday, Sabado. May laro kasi kami, basketball. Sakit na katawan ko. Pero sumisilip pa rin. Pag hindi ako nagko-comment sa inyo, nakatamsak na ako. Di ba makikita ni Lolo yon? Wala, Ma'am Carmen. Ako na-monetize ako, piniplay ko naman video ko. Pero sa ninja ko. Oo. Hindi makita yan kasi si Lolo, sabihin mo lang na, sila mo si Lolo, matanda na yan. Masakit na yung mga tuhod nun. Makita yan. Depende sana yan. Basta ako ganun ang ginawa ko. Pero hindi naman lagi-lagi. Ano yun? Ayun. Laro namin kasi gabi. Alas 7. Kaya sa umaga ako minsan nagla-live kasi wala kami trabaho. Tapos pag walang trabaho eh. Oo. Tambay lang. Ay, nako. 3 million viewers natin dyan. Kailan shoutout sa inyo. 3 million na naman ang viewers natin. Ayan. Sino ba naka-live? Si Ma'am JB naka-live din. You are my love.
Ayan. Ayan, kumunti na naman yung mga viewers natin. Napansin ko ngayon sa mga tropa mo, konti na lang yung mga viewers natin, ah. Ayan. Dati marami. Ay naku! Talaga guys sa YouTube. Sabi ko, kung may kailangan napunta pagka wala, wala na naman. Doon tayo sa mga kaibigan natin na solid talaga. Ayan. Mga tulad natin yung mga team Maliw-Maliw, ayan. Yan lagi naka-support. Ayan. Ay naku! Pagka nagkaproblema, wala na. Pormada na. Ayan, magandang shoutout ulit dyan sa ating lahat. Ito pa yung araw ng mga puso ngayon. Ba't ka naman palakon? Araw ng mga puso ngayon? Relax lang. Ayun, sa Simin Tamsak natin dyan. Magandang shoutout ulit sa inyo. Ayan. Basta naman yung mga puso ninyo dyan. Ayan, shoutout ulit dyan sa mga members ko dyan. Shoutout kay Lord Salde 7, Bro Noel Naraha. Kay Lods James Climax. Tapos kay Lord Salde 7. Kay Ma'am Carmen. Ma'am Richelle Maria. Kay Longga Vlog. Kay Ma'am Scarlett. Magandang shoutout din sa inyo. Kay Bro Noel Naraha. Ayan guys, pasensya na kayo hindi ka makiat sa aking live stream kasi direct stream yard po ako. Ay, siyempre guys, nagtitipid din po tayo. Kasi pagka unlimited talaga, medyo masakit na bulsa. Ang dami ko ngayong gustusan guys. Napagawa kasi ako ng kubo-kubo. Kung saan pa na saan pa medyo madaming gustusan, saka napagawa ng kubo-kubo. Ay, lang yan. Bahay kubo. Pasensya na muna kayo. Ayan. Kaya nga sa mga kaibigan natin dyan. Sana nga marami tayo para makasahod tayo sa YouTube eh. O, di ba? Bakit ka nag-YouTube? Siyempre, para kumita. Oh. Ang gulo ng mundo. Kaya dapat good vibes lang po tayo. Ayun. Araw ng mga puso. Puso, laban. Nakalive pa si Ma'am Tasha? Yan, sa tao dyan sa 9 million viewers natin, 9 million thumbs up natin dyan. Ako sana ayaw ko rin talaga na mag-live. Kasi nga, kasi lang, inano ko lang kasi yung watch hour ko na lang. Pero kung tutusin, parang ayaw ko na nga mag-live din eh. Kasi tamad na rin ko minsan mag-update sa YouTube ko. Mag-upload na lang ng video. Kasi wala naman na may-upload na video kasi marami sa mga video na pwede i-upload kahit di ka na mag-live. Di ba pwede naman yan? Tingnan mo si Lods Dongsi. Matagal na siya hindi nagka-live ulit. No, di ba? Sorry, hindi pa dumating kasi yung pin ko. Check ko nga kung dumating na yung pin ko. Kasi ito siguro guys, pagka na ako, wala na kasi, sa internet kasi medyo baka mag-upload na lang ako ng video din. Hindi na muna ako mag-live. Mag-live siguro ako, update na lang. Dalawang beses sa isang linggo. Ayan. Na lang, ikot-ikot na lang sa mga naka-live. Ayan. Huwag kayong mag-alala guys, kung naka-live kayo, andyan ako sa baba, kahit hindi ako nagko-comment, andyan ako. Nagko-thumbs up ako. Kahit silipin nyo may thumbs up. Kahit hindi man ako makano, huwag kayong magtampo. Okay? Ano ba tampo niyan? Diyan ako sa baba.
Alam mo kung sino naka-live? Oh, alam ko rin kung ano yung mga tsismis. Alam ko rin kung anong nangyayari. Oh, 'di ba? Marites tayo ngayon. Okay, marites na, ba't na tayo nagiging marites na? Yes, maganda din guys na marami tayong ano. Manood din tayo kayo minsan ng mahilig kasi ako manood ng balita guys, katatapos ko lang manood ng ano, 24 oras. Oh, ayun. Kasi kampi eleksyon na naman sa'tin, eh. Oh, wala na, sa atin kasi 'pag eleksyon wala na yung mga tao, punong-puno na, nawala na yung ano, wala na yung ano ba 'yun? Nawala na yung social distancing. Naku, yung sa Pilipinas naman sa'tin, dami na namang ano, reklamo na naman yung ano, kasi pagka ano, marami namang pumupunta. Wala ng pakialam, naka-live, ikot-ikot lang po kayo, ako mag-update lang ako ng aking live stream. Kasi minsan yung signal ko mahina na talaga. Ayan. Ayan si Ma'am Kaisel, pareho naka-live din. Ayan. Your comment got from Richel Evangelista. Bob Hart. Sana all. Sana all may matawag. Ayun. 'Di ba maganda yung anong Valentine's, buti pa si Ma'am Richel. Oo, kausap nakakainggit naman si Ma'am Richel. Kausap niya kanyang hubby. Ang gwapo ng hubby ni Ma'am Richel, ay naku bakla ako. Ang gwapo ni Ma'am Richel. Ay naku. Tapos yung kanta, ano pa yung kanta? Yung kanta ano, yung, ano ba yung kanta nun? Umiiyak ang puso ko't sumisigaw. Pati ang isip ko't damdamin ay umiiyaw. Buhay kong ito ay walang halaga. Ayun, di ba? Yan, shoutout dyan sa aking pamilya sa bansang Pilipinas. Siyempre, yung mga mahal natin sa buhay guys ay nagbabati talaga yan ng ano, ng Happy Valentine's. Oh, kilala niyo ba si Valentino at saka si Valentina? May kwento kayo yan. Alam mo kwento ng Valentine's? Kasi kwento ko eh, para malaman niyo. Ayaw tumawa. Sawa to sa kakatawa tong imbit ko eh. Manampan lang ka tayo. Oh, man. Oh, di ba? Sawa na sa kakatawa eh. Tumigil sa kakatawa. Ayun, naka-live din si Ma'am Hajier. Ayan guys, support na lang tayo. Tamang good vibes lang po tayo. Kahit na ayaw. Kami tayong problema. Yakan. Hindi, mag-comment-comment ng mga ano dyan sa baba. Pigilan na natin yan mag-comment-comment ng mga putampo na yan. Ay, nako. Tawanan na lang yung comment dyan, tawa-tawa na lang para mas maganda. Kasi pag hindi maganda yung comment, masakit na mata. Bago natin yung style natin para maganda. Kasi tumatanda na tayo. Di ba, Mang Carmen? Ang sabi nila, balang araw. Okay, nagtawa tayo.
Magandang dilat, puso ko yung nabihag. Wala nang nais, di kaya kang labis ko. Magandang dilat, bawat lakad mo lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nagkakabaliw. Ano ba ang ginawa mo? Pinaaaliw. Tanaw kita, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Magandang dilat, puso ko yung nabihag. Wala nang nais, di kaya kalabis ko. Magandang dilat. May ikot naman yung signal ko. Ayun, Ma'am Carmen. Maraming salamat. Pagkit lang guys, mapatugtog lang ako. Ayan, mga shoutout ulit dyan sa kay Kuya Mon. Maraming salamat sa pabidji-bidji mo dyan, Kuya Mon. Nakuha ko na yung Ayan, tamsak. Done po, sabi ni Ma'am Marian Matera. Maraming salamat sa Ma'am Marian. Ay, may lang shoutout ulit dyan sa 6 million viewers natin. Maraming salamat. Araw po ngayon ng puso. Ayan, dapat good vibe, tamang good vibes lang po tayo. Ayan, maraming salamat dyan sa 6 million viewers natin.
Ayun, sa 5 million viewers natin dyan, maraming salamat sa pabiji-biji nyo dyan. Maraming salamat din sa lahat ng mga kaibigan natin nag-thumbs up yan. Shoutout sa lahat ng mga team Maliw-Maliw. Ayan. Ang generalize na lang natin para mas maganda. Yung mga shoutout ulit sa inyo. Ayan. Maraming salamat ulit sa pagdalaw sa aking bahay. Ayan, sa lahat ng pabiji-biji dyan, sa 4 million viewers natin, ayan, 2 millions na pala kasi ako naman na yung dalawa dyan. Ano kayong ano dyan? 5 million viewers natin, maraming salamat sa inyo. Ayan. Alam ko naman yan guys, kung sino nakatambay sa akin kasi pag tinatag ko yung pangalan, makikita ko naman yan siya guys. Ayan. Yung shoutout sa'yo Kuya Mon. Maraming salamat sa inyo dyan, sa 6 million viewers. Kaya huwag kayong ano dyan. Alam mo galaw, shoutout ulit sa inyo. Ayan. May technique kasi yan guys para malaman nyo kung ano. Kung nandyan pa yung nood sa inyo. Ayan. Kung sa mga laptop yung gamitin nyo, type nyo lang at saka pindutin yung pangalan. Kung nalabas pa dyan pa siya naka-BG. Ano yun guys? Pwede mo siya matag. 7 million viewers natin. Maraming salamat ulit sa inyo dyan. Maraming salamat. Ay. Ayan. Thank you. Ayun, pag-usapan na natin ngayon kasi araw ngayon ng puso, araw ng hindi naman sa lahat ng pag-araw ng puso lang tayo mag-ano. Ang bawat araw, magmamahalan po tayo. O, diba? Ano, bakit nag-grounded na ito yung ano ko? Ayun po. Ako guys, hindi ako magpapaputol ng buhok. Paputol ko lang ito pag nag-aasawa ulit ako. O, diba? Ay kung 10 years, 10 years din yung haba ng buhok natin. Naputulan yan. O, diba? Pag nakita niya, mahabang-mahaba niya yan. Mga 1 year pa yan, ang haba na yan. Ay, Boss Falcon, ang haba ng Falcon. Pinapahaba ko kasi yan guys, kasi maputi na yung buhok ko. O, kita niyo yan? O. O, yun o. Kitang kita. O, diba? Kala kasi ng iba, nagkukulay ako. Ganon talaga yan guys, pagka pumuputi na yung buhok mo, medyo ano na siya, medyo di Carmen. Mahal din Carmen. Pag pumuti na yung buhok mo, makita mo na yun. Parang may kulay siya na brown kasi papunta na siya doon sa puti. Hindi ko lang alam kasi. Ayan, Ma'am Carmen, yung gula shoutout sa inyo. Kaya gusto kong pabain yan guys para kahit hanggang dito lang. Tingnan ko lang kung ano itsura ko mahaba. Kasi mas maganda tingnan yung pag maputi tapos mahaba. Ay, parang may kulay. Ganda na kombinasyon niya. May halong puti. Sabi ng iba, di ba yung iba nga nagpapaputi ng buhok? Eh sa akin, hindi na kailangan. Sabi nila, napakulay ka ng buhok mo. Siyempre, ganun talaga yan. Yan ang uso ngayon. Di ba? Ayun, shoutout ulit dyan sa 6 million viewers natin, sa 4 million viewers natin, kay Mon, kay Ma'am Carmen. Ayan, shoutout yan sa ating mga kaibigan. Ma'am Maria, Ma'am Richel. Sa mga wala dito guys, shoutout po natin yan. Ayan. Sa kay KJ Babes. Ayan, may ganun shoutout sa KJ Babes. Alam ko parang pauwi na yata si KJ Babes. Ayan. Ganun talaga yan. Dapat makapagbakasyon muna tayo. Ma-repress. Alam nyo guys, masarap kasi pag nakabakasyon kayo talaga. Kasi nakaka-repress kasi pag doon ka sa Pilipinas. Kuya Mon, maraming salamat sa iyo. Oo. Diba? Basta doon ka. Ang problema lang pagka naubusan ka na ng pera. Wala masakit doon. Umikot na naman ako, di ba? Ano sinasabi ko? Pag ang signal nyo, nagdulo. Ayun, ikaw ang hinahanap sa gabit araw. Ayan. Ayun. At shoutout ulit dyan sa ating mga kabayan kay Ma'am Blazy, ayan, kay Ma'am Baiza, Ma'am Zamra, Ma'am, sino pa ba?
So guys, kasi lahat yan alam niyo guys kasi pa ako nag-live talaga, parang ano ko na yan kasi na kagurian ko na talaga yan, nashi-shoutout kayo lahat-lahat. Yung mga matatandaan ko lang pa kasi makalimutin na tayo. Si Kuya Mon nga minsan hindi ko maalala, eh. Oo, hindi ko ma-shoutout si Kuya Mon. Shoutout kayo Kuya Mon? So lahat kayo guys sina-shoutout ko lahat. Si Kuya Mon, oo nga, si Kuya Mon nakakalimutan ko lagi ito shoutout lagi. Shoutout sa inyo diyan, Lods Nelson, Lods Panap, Lods James, Climax, kay Kuya Mon, ayan, ibahin ko dagdagan, Kuya Mon, kay Lods Forever Mine, oh, kay Lods Bro Noel Naraha, kay Lods Dongzi, Lods Oliver, ayan, kay sino pa ba? Ayan, kay Bro Noel Naraha, ayan, shoutout din niyo kay Ma'am Keisha, Lods Nono, ayan, yung mga ano natin yan. Kasi ganun pa rin nakaukit pa rin sa atin yan. Sino nga pala si nawala na si Kuya ano, si Lods yung ngayon nakalimutan ko yung pangalan. Yung gumagawa ng postiso. Si nakalimutan ko. Alam nila na ano yan, alam nila Lods Panap yun. Si sino yung gumagawa ng postiso na yun? Sa'yo na yun? Ayan. And shoutout naman sa ating mga kababaihan dyan. Kay Ma'am Carmen, kay Maria, Ma'am Nelda, Ma'am Carmen, Ma'am Scarlett, ayan, Ma'am Paiza, Ma'am Davy, ayan, kay Ma'am Ruby. Kasi Ma'am Ruby di ba sa Pilipinas na? Ayun. Yan ang mga ano natin yan. Yung mga yung naabutan ko pa. Yan, siyempre sa Team Maliw-Maliw. Siyempre, umalis na ako sa Team Maliw-Maliw. Diba? Umalis na ako dun sa GC. Ayan. Shoutout sa inyo lahat dyan. Nakalis ako dun ng Tagalog. Doon pa rin ako nakasupport. Ayun. Ayun. Shoutout sa inyo. Yan. Ayun. Ako kasi guys, hindi ako nakikialam sa mga basta mga about sa pag-ibig. Kasi pag-ibig dito. Ano kayo dyan? Ikaw ang hanap-hanap sa gabi't araw. Unahin muna natin yung mga dapat nating unahin. Di ba? Ayun, spread love. Magkakanta muna ako bago ako. So sayang pinalipad ni Ma'am Scarlett kasi pag kinakanta ako mas CPR, hati kami. Kaya wag muna ako, kaya hindi muna ako kakanta. Kasi pag kumanta ako tapos nagpalipad na naman si Ma'am Scarlett, hati kami doon, 250. Sayang lang. O, di ba? May music na lang ako. Tanaw. Ang iba, bakit nauso? Ayan, Lods Falcon Dessert, shout out po. Ayan, Miguel Lods, shout out din sa iyo, Lods Moises Barreto. Itong pinaka-supportive nating kaibigan, Lods Moises. Ayan, happy, isang masayang puso sa iyo, Lods Moises Barreto, Barangay Mardi. Ayan. Ayan, Minandro Vlog, shout out po, sabi ni Barangay Mardi. Shout out sa iyo, Lods, Barangay Mardi. Ayan, maraming salamat. Maraming salamat dyan sa patamsak nyo dyan, guys. Maraming salamat sa nandiyan pa rin kayo. Dang Carmen Acosta Vlog, shout out po. Sabi ni Barangay Mardi. Sila sa Barangay Mardi ay umikot po yan kung sino live sa atin. Yan, sila Lods James. Ayan. Ayan, shout out ulit sa 6 million viewers natin, Miguel shout out. Umikot na naman yung signal. Meron talaga yan minsan ang signal natin. Parang pinapaikot-ikot lang tayo. Ayun. Ayan. Shout out. Ayan. Shout out muna tayo. Kahit sa baba lang. Ayan. Ikaw ang hanap. Powered by DJ Bongbong Exclusive. Ayan. Alam ko naman guys, lahat po tayo busy din po tayo. Siyempre hindi naman po lahat ng oras ay nakatutok lang po tayo sa YouTube. Ayan. Kaya
Mas maswerte nga tayo kasi yung iba kasi kahit nasa loob ng bahay yung trabaho nakapag-YouTube pa. Yung mga kaibigan natin dito, yung mga kaibigan natin na sila Ma'am Carmen, yung sa mga loob ng bahay sila Ma'am Scarlett, sila Ma'am Zamra, sila ah, Maria, ayan, di ba? Mas kahit papaano maswerte pa, mas mapalad pa rin sila sa amo nila. Kasi nga, ano pa sila, cellphone. O, di ba? Kasi sa iba kasi niyan, di ka makahawak ng cellphone, di ka makapag-live. O, di ba? Ayan yung mas maano doon kasi ano natin, isang pasalamat din natin yan. Sa kahit paano nakasupport din po sila kahit sa anong busy ng kanilang trabaho. Alam naman natin kung anong kahirap ang trabaho sa loob ng bahay. Barangay Mardy, shoutout po, sabi ni Ma'am Rachel. Barangay Mardy, shoutout, sabi ni Kuya Mon. Ayan, kaya maswerte pa rin to sila Ma'am Rachel, sila Ma'am Carmen, Ma'am Nilda, Ma'am Ruby, ayan, sila Ma'am Davy. Ayan, di ba sa Ma'am Hajir? May mga open-open yung mga amo nila. Di ba? Ayan, dating iba nga, tinatago pa cellphone. Hindi ka makapag ano eh. Ayun. O, di ba? Nagulat ka pala yung mga yung sino ngayong dati na parang Ilongga yata yun, yung sikat na vlogger din. Nag-viral. Oo. O, di ba? Ano yun? Kaya malaking pasalamat na rin yan. Kasi kahit anong ka-busy nila sa oras nila, ay, nakadalaw pa rin sila. Ayan ang importante dyan, guys. Yung kasi minsan ang ano natin. Di ba yun? Pag sinigaw ng amo na, Rachel, Nam! Di ba? Ano kasi yan, guys? Yan. Salamat na lang tayo. Kahit nga minsan, pag tulad natin, ako nga siguro kung may trabaho pa rin kami na gabi lang yun ako siguro makikita. Kaso lang wala kami trabaho eh. Dati uwi ko alas 10 ng gabi. Pero noon kasi kahit alas 10 ng gabi, nagkakapag-live kasi naghabol po tayo ng oras noon eh. Siyempre, what's hour ang habol natin noon. Oo. Ako, kahit ang dami kong live nung nakaraan na yun bago ako mag-ano, pero hirap pag-akyatin yung lives. Kuya Mon, hirap talaga mag-ano. Kahit ako noon, araw-araw ako nag-live, maliit lang binibigay sa akin. Oo. Kaya kami yan, sila Ma'am Rachel. Kaya nag-ano na nga ako noon eh. Na gano'n na lang usapan kasi hindi ko naman natuloy. Kasi may nag-offer sa akin na tulong, nag-play yung WhatsApp. Ayun, ang bilis lang naman. Yun lang naman importante dyan guys. Pagka na-monetize na. Oo. Kaya sipagan mo rin Kuya Mon, may laptop ka naman. I-play mo yung mag-live ka. Oo, para matambayan. Yun naman importante dyan. Ano lang yan, pag natapos na yun sila. Kasi konti lang naman ang na lang man eh. Si Ma'am Samara, tapos naman na. Si Ma'am Hajir. Sino pa? Yan sila Ma'am Scarlett. Oo. Ma'am Scarlett, konti na lang kulang yan. Kasi nung play ko dati yan sa kanya, nasa lang yung WhatsApp niya, 17 yata yan. Oh. Ano lang yan, kasi pag may nagpi-play, mabilis lang yan. Ayan. Shoutout ulit sa inyo dyan! Ayan, maraming salamat ulit sa inyo. Parang ayaw ko na magamit ng mic. Dinig ba ako? Kahit walang mic. Di ba? Yan natin, dinig. Ayan. Ayan. Ayan, okay kaya Palcor.
Pa-share it naman! DJ Ludsky, the best. Basta Team Kapauyog. Ayun guys, mag muna ako. Para medyo may laban. Di ba?
Music. Ayun, may shoutout ulit dyan sa'yo, Kuya Mon. Maraming salamat sa PBG niyo, 5 million views. Ba't nawala yung music ko? Ano mabasa? Sumpong-sumpong yung ano natin. Ay, ito pala. DJ Jonel Sagayno Remix. DJ Jonel Sagayno Remix. 25 years and my life is still trying to get up that great big hill of hope for a destination. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of Party. Ayan. Ayan, tamsak. Dan, tamsak. Share, pre. Ayan, maraming salamat sa pasamsak. Share mo dyan, pre. Ano balita, pre? Parang marami ngayon ang tumitira sa'yo, pre, ah. Oo. Yung mga matatapang sa comment section na naman yan, pre. Pagdating sa banatan sa taas, wala na yan, pre. Mga yan. Hindi ka na umintindi sa mga bata. Dami nga mayak eh. Mild pa lang yun. Ayan. Ganun talaga yan. Pag nakapatong na kasi sa entablado yan, wala na yan. Kung sa mga microphone yan, hindi na makautal-utal na magsalita yung mga yan. Ikaw naman tindis kanila. Diba? Sabi nga ni Madam K, pagka doon ka daw, sumusunod yung buzzer sa'yo eh. Pagka pa dito ka pre, susunod yung buzzer sa'yo. Ang ano ngayon, marami ako viewers eh. Ay, naku. Ayun yung sinasabi na baka pag sagarin na namin nila ni Madam K yan, iyak na yan. Ako nga.
Minsan natatawa na lang tayo. May patong na ako sa ulo eh. Ganun ba ganyan, pre? Yan yung sinasabi, pre. Nakumpanya yan eh. Sa maraming tamang ginawa mo, isang pagkamali mo, wala na, bagsak ka na yan. Nababas ka na yun ako ng pagsasabi sa'yo, di ba? Nako. Kaya walang ano eh. Ayun, madaming bounty hunter, oo nga eh. Nako. Ayun pre, nang pumasok ka marami na, paunti-unti na silang umakit. Nandito ko eh. Doon tayo guys, sa matapang, pagdating sa platform. Pero pagdating sa mga message, wala yan. Oo. Kung nagkaharapan na doon sa taas, saka hindi na makapagsalita, wala yan. Bulol yan. Ako pa rin, hindi ako marunong makipaglaban. Hanggang ano lang ako, good vibes lang ako. Pero minsan, nagko-comment din ako. Ayan. Kamusta yung bintahan yan, bre? Anong latest ngayon yan? Sinapit na masaya na yung election ngayon dyan, Ayan. Ako kasi pre, hindi ako nagbabago. Ganun pa rin ako. Hindi ako kaliwat kanan, basta sa gitna lang ako. Tamsakos, tamsak dahil kat halongkat. Ayun. Sino Jinky Mulot, tamsakos. Ayun, maraming salamat sa inyo dyan. Maraming salamat sa mga patamsak nyo dyan, guys. Maraming. Ayun, Valentine's naman ngayon. Kaya tamang good vibes lang tayo. Ayun. Ngayon ka kayo ng mga bigyan ko lang ng mga moderator. Mabait kayo dyan huwag kayo magkulit kasi nakalang kayo ng jacket. Ayan. Maraming salamat sa Ma'am Jinky Malulod TV. Hello everyone. Yan sa din kay Kuya Mon. Maraming salamat sa pagdalaw Prekwa. Yan, maraming salamat. Okay, makabalik ka na rin dito. Kaya alis na muna ako. Baka maging most wanted ka pa. Okay lang pre. Marunong naman ako eh. Magtatago naman ako eh. Sige pre, maraming salamat. Maraming salamat sa pagdalaw. Tulog na kasi Valentine's ngayon pre. Dapat ano mo na yan. Ano ba? Ewan, kape tayo guys. At tea. Walang masaya, kundi wala tayong sa puso natin. Ayun, bagay wala tayong dinadala. Puot at galit. Di ba? Ay, kaya guys, kayo dyan ng mga, yung mga, pa lang. Tulad kasi na yan. Pag-ibig, panliligaw, kasal. Di ba? Yan kasi ang topic namin ng Ay, maganda yan. Panliligaw. Ligaw mo na. Shout out sa'yo, Ma'am Richelle. Maraming salamat. Pag nanligaw yan, guys, gawin ng lahat para lang may music ko eh. Ayun. Diba? Ligaw. Panligaw yan, gagawin niya lahat. Ano yan, gagawin lahat. Gano'n naman kasi ang panliligaw. Pag nag-asawa na. Dati kung manligaw, laging nakaligo, toothbrush. Pag nag-asawa na. Pagka hindi mo yung toothbrush. Diba? Ganun kasi guys. Yung mga real talk kasi yan. Ano naman kasi? Kailangan maintain po natin yan, yung mga bagay na yan guys. Hindi naman halos lahat. At least diba? Kasi araw naman ng mga puso. Diba? Ayan. Jinky, pwede po patamsak? Ayun, sige, Ma'am Jinky. Pwede patamsak lang po yan. Ipipin po natin yan. Hindi lang natin tatamsakan yan. Anong tayo dito? Ayan. Pin message. Ay, hanapin ko matamsakan ko. Ayun guys, may nakapin pa ako si Ma'am Jinky. Ma'am Jinky Mulot. Mulat ba? Mulot.
Ayan, salamat po. Ayan, welcome. Most welcome sa'yo, Ma'am Jing. Ayan. Takpakan natin. Ayan, baka hindi pa nakadikit sa'yo. Tingnan ko nga. Ayan guys, sumihina namin yung signal ni Falcon of Deezer, 6 million viewers natin. Ayan, maraming salamat ulit sa pagdalaw, Frelods of Pekwa, Pre-Pekwa. Ayan, naway makabalik ka na rin dito sa bansang Saudi. Ayan, mga good vibes lang po tayo guys. Just love. No hate, no bus. Just love. Oh, di ba? Bakit tumikot na yung aking signal? Ayan. Masarap masarap araw-araw pagka wala kang Tamsak bro, ayan magilaw shoutout sa'yo bro Noel. Maraming salamat sa patamsak mo dyan bro. Ayan, happy Valentine's sa'yo bro. Isang masayang araw ng mga puso. Alagaan po yung ating mga puso. Kasi yung puso po natin ay malaga po yan. Yan ang pinaka-importante sa lahat. Puso! Utak! Ayan. At saka ano pa? Ayun. Yung puson, iwasan niyo muna yan, ha? Yung mga ganitong panahon kasi guys, medyo pa. Yung puson, huwag niyo muna itindihin yan. Utak mo na pero ni utak. Ayan guys, may nakapin pa ako dyan. Hindi pa kayo nakadikit kay Ma'am Jinky Malot. Ano ba pag-pronounce niyan, Malods Jinky? Molat? Malot. Sige lang guys, basta yan na yan. Naman tayo, Bisaya tayo. Hindi tayo karayaan, mantakan. Hindi matakamaan, magambal ka. Kanog ka dyan, Tagalog na diritso. Ayan, ako to. Tamsak ako naman. Yung man maker sa akin yan po yan. I see you. Ayan guys, may nakapin. Ayan. Laki ng bahay ni Ma'am Jinky Mulot TV. Ayan. Ayan Ma'am Jinky, dikit ko na po ito sa iyo. Ay, subscribe. Laki na pala ang bahay ni Ma'am Jinky. Ayan. Dalawa lang Ma'am Jinky yung kasi may na yung internet ko, mabagal siya mag-connect. Ayan guys, iwan lang po kayo ng bakaz. Ayun na may Ma'am Jinky, nagbabalik naman yan. Ma'am Jinky, balik naman yung mga kaibigan ko natin. There's no boy sa mahal. Tumsak na ako sa akin. Ayan guys, pasupport naman sa nakapin dyan sa premium ni Ma'am Jinky Molot. Ayan. Yung kanyang ayan. Ayan, dikit ko na rin ito direct kasi dalawang nakadikit sa Ma'am Jinky. Tsaka na lang yung main ko. 13 damsak. Ayan, yes, Kuya Mon. Kuya Mon, support naman natin si Ma'am Jinky. Ayan, Ma'am Jinky, pasok na lang sa mga kaibigan po natin na nakanood sa iyo para kahit ako hindi naman. Ayan, 6 million viewers natin yan. Maraming salamat. Ayun, naka 1 hours na po tayo. Marami pa lang tayo naka 1 hours na tayo. Bilis naman ang oras natin. Yan talaga pag-araw ng puso. Bilis. Ayan, maraming salamat sa patamsak mo dyan, Lolo Bigs TV. Ayan, si Bro Noel Naraha, yung ating songwriter. Salamat to. So po, babalikan ko po kayo. Ayun, maraming salamat. Ayan guys, may nakapin pa ako dyan. Please support naman natin si Ma'am Jinky. Ayan. Kahit tamsak lang po sa 5 million viewers natin dyan. Tamsak lang po. Tamsakan na po natin. Ayan. DJ Jonah sa Gyno Remix. Ayan guys, may nakapin. Ayan guys, kung may naka-live mga kaibigan natin, ikot-ikot lang po tayo. Support lang po tayo. Ang importante makasupport po tayo sa bawat isa. Yun ang naman importante. Hindi naman natin kayo nahangad yung Basta importante makasupport po tayo. Masaya na po tayo dyan. Ayan.
Ayun mga shoutout ulit dyan sa inyo sa baba. Maraming salamat sa pagdalaw. Ayun guys, may nakapin pa ako. Ayun Mon, maraming salamat sa pa-BG mo dyan. Ayun yung bahay ni Ma'am Jinky. Ayan, pwede support naman natin. Ayan. Ayan. Maraming salamat sa pa-BG mo dyan, Ma'am Richelle. Ayan, maraming salamat. Ayun Mon. Ayun, tamang 2 hours lang po tayo. Ayan. Ayun guys, wala kasi akong, direct kasi ako. Yan naman talaga pag direct ka. May bala kayong bahay nyo guys, baka hindi pa tayo nakadikit dyan. Ay, siyempre, mas iba talaga sana may StreamYard para makakiyat yung mga kaibigan natin sa taas. May kasama ka makipagkwentuhan sa taas. Wala tayo, direct po tayo. Ayun Ma'am Jinky, maraming salamat sa BG mo dyan. Ayan. Sa Pinas ka ba Ma'am Jinky? Anong bansa ka ba Ma'am Jinky? Kami po ay nasa Middle East. Kat halongkat tapos din naharang. Ayan Ma'am Kat halongkat. Maraming salamat sa iyo Ma'am Kat halongkat. Mahaba na araw. Maraming salamat sa paharang mo dyan Ma'am Kat. Nabubulog tuloy ako. Malaysia po. Ayun, si Ma'am Jinky po ay nasa Malaysia. Ayun. Ayun. Si Kuya Mon naman po ay nasa Middle East po yan. Ayun. Si Kuya Mon. Ako rin sa Middle East. Ay, si Ma'am Tisha pala. Yan, Ma'am Tisha, maraming salamat sa iyo, Ma'am Tisha. Nag-end ka na, Ma'am Tisha. Ayan, nakadoon ako kanina. Kasi nag-live na ako para sa WhatsApp. Ma'am Tisha. Bless, connect to Ma'am Tisha. Ayan, guys, may binaba si Nightbot. Ayan, binaba ni, please connect to Ma'am Tisha. Ayan, pag type mo yung Ma'am Tisha kasi lalabas yan. Pag type mo yung lalabas din po yan. Ayan. Ayan, Malaysia kasi Ma'am Kat, anong oras na rin dyan? Pilipinas time, nasa ano na rin po tayo ngayon? 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ay, anong oras na? Nasa 2 o'clock? Alas 2 na rin yata sa Malaysia. Ayan. Ayan guys, may nakapin pa ako dyan, yung bahay ni Ma'am Jinky. Ma'am Kat tuloy sinabi ko. Hintay siya si Ma'am Kat. Ayan, bahay ni Ma'am Jinky, guys. Kilala ka pala ako ni Nightbot. Ma'am Tisha kasi nakaano yung mga pangalan niyo dyan. Ayan, lahat yan, sila Lods Manap, Lods James, Ramon. Ayan. Mano yung si Nightbot ko? Nilagay ko yung mga niyo dyan. Kaya minsan, pag nabanggit yung pangalan, pag tumawa doon sa di ba? Ayan, nalabas ni Nightbot dyan. Ayan, sa mga viewers natin dyan, maraming salamat sa PBGV niyo dyan. Ayan, tamang update, tamang mga grounded na mga natin, mga gamit. Iwan ko ba't sa mga gamit-gamit. Ayun na naman grounded. Ayun guys, maraming salamat sa patamsak nyo dyan. Bakit sa akin si Nightbot ayaw lumabas? Gumawa ko ng ako pero hindi lumalabas sa LS ko. Kailangan ko Ma'am Tisha. Maputuro ka kay Loud Saldi. O di kaya kay Maria. Baka hindi nakano yon, baka hindi naka-moderator Ma'am Tisha. Nakapunta ka ba sa moderator? Baka hindi siya naka-moderator. Punta ka muna doon sa community mo, makita mo doon. Oo. Paturo ka kay Maria, Ma'am Tisha, hindi kay Lods Saldi 7. Ay guys, maraming salamat sa patamsak. At bakit sa akin, ayaw.
Hello. Hello, Mike. Test. Hello, hello. Hello. Nakasas yung boses ko eh. Ayan, Ma'am Jinky, matagal na. Ayun. Matagal ng December pa, nasa moderator siya. Ayun. May ikot yung tanong. Yan, itanong mo kay Maria Montesio. Kasi minsan nag-iiro kasi ganun ako dati. Yung ganun. Iba ng boses ko. Ayan, 4 million viewers natin dyan. Maraming salamat. Hello. Ayan, maraming salamat ulit dyan sa 4 million viewers natin. Ayan, matagal na. December pa, nasa moderator na siya. May ano lang yan, Ma'am Tisha. Baka may error lang yan. Kaya ano mo na lang, ipacheck mo na lang sa mga... Ayan, luto muna ako. Iwan ko lang dito. Sige, Ma'am Tesha. Umihina na naman signal ko. Ikot naman ang ikot. Maraming salamat din sa 5 million viewers natin. Maraming salamat din kay Ma'am Jinky. Ayan guys, may nakapin po ako. Please support naman natin si Ma'am Jinky. Bagong pasok siya rito sa... nasa Malaysia po siya. Host, baba muna ako. Ako ba ito dito sa akin? Salamat sa inyo guys. Pabalikan ko po kayo. Ayan. 2 a.m. na. Sige Ma'am Jinky, maraming salamat din sa pagdala. Ayan, nakipin ko lang yung bahay mo. Ayan, sige lang Ma'am Jinky. 2-1 ko. Sige Ma'am Tesha, maraming salamat ulit sa iyo. Yung mga 2 hours na naman ako Ma'am Tesha siguro. Ayan, maraming salamat ulit. Welcome sa iyo Ma'am Jinky. And pasal ka lang ulit sa mga namin. Ayan, Ma'am Tesha, 2-1 ko sa iyo. Ayan, maraming salamat Ma'am Tesha. Ayan. Ayan guys. Maraming salamat sa support. Ayan. I'm gonna shout out ulit dyan sa 5 million viewers natin. Ayon. Gusto ko sana kumanta eh. Kaso ayaw ko mag-CPR. Baka matiyan ako sa $5 na pinalipad ni Ma'am Scarlett. Ang lolo ah. Sayang. Diba? Ayan guys, may naka-live naman. Ikot-ikot lang po tayo. Ako naman kasi gano'n naman ako. Nakakapagod minsan mag-live. Mag-ikot-ikot din, ano? Ang tao na support tayo. So kaya mo, naka-live yung para Minandro Malyabas. Ayan. Ayan, si may happy heart. Ayan, okay yan kuya mo. Nag-live ka. Ayan guys, naka-live din si Kuya Mon. Support naman natin. Ayan, sige.
Ayan, yung isa kong anong Kuya Mon, iwan ko na sa iyo yan para may kati ka naman dyan. Ayan. Mag-iisa po tayo. Sige lang Kuya Mon, anong talaga yan? Ayan. Ayan guys, naka-live din si Kuya Mon. And support naman natin si Kuya Mon. Ayan, sa 3 million viewers natin dyan. Maraming salamat ulit sa inyo. Yan, shoutout ulit dyan sa aking mga members kay Lods James Climax, Team Hads, Lods Salty 7, Bro Noel Naraha, ayan, kay Ma'am Carmen, kay Ma'am Rachel, kay Maria, ayan, Ma'am Scarlett, ayan, sa kay Alonga Vlog. Ay, maraming salamat sa inyo dyan guys. Sana yung members pa natin. Ayan, thank you so much. Alam ko guys, busy din po kayo lahat yun. Ay, mga 2 hours lang guys, maka-update lang po tayo sa ating, live stream. Yan, importante guys, unahin po natin muna yung mga trabaho po natin. Ako na naman problema sa akin yan. May nakapin po ako dyan. Support naman natin. Ayan. Yan guys, naka-live din si Kuya Mon. Sa mga kaibigan po natin yan sa Team Maliw Maliw. Mga pwede nyo naman po pasyalan si Kuya Mon. Naka-silent LS po siya. Ayan. Ay, wala siyang viewers. Wala na yata naka-view dito. Hina ka ng internet na.
exclusive. Power, beats, go, beats, go. Ayan, pasensya na guys, mahina yung internet natin. Naikot lang. Ayan guys, sa 17, maraming salamat sa 17 thumbs up natin dyan. Ayan, naka-live din guys ito si Kuya Mon. Support naman natin si Kuya Mon. Powered by DJ Bongbong exclusive. Huli, ikaw ang dibdib ko. Larawan mo. Hello, Mike Tess. Araw ang nais ko at pinay ay matatanaw. Ikaw ang nangang iba, umiikot na ang signal ko. Powered by DJ Bongbong exclusive. Ayan guys, support naman natin si Kuya Mon. Ayan, para sa kanyang Watch Hour. Ayan, sa lahat ng mga ano dito. Naka-live guys si Kuya Mon sa Team Mali Mali. Please support Kuya Mon. Naka-live din po siya. Ayan. Maraming salamat din sa 6 million viewers natin guys. Ako mag-end din ako mamaya. Ayun. Ayun, natulog na yata si ano. Ayan. Ayun, ikaw ang hanap-hanap sa gabitara. Ayun. Nangang iba, aking puso'y lamay kang nag-iisa. Ayan guys, sa mga ano dyan, patamsakan naman natin pan. Premiere ni Ma'am Katkat, halong ni Ma'am Jenky pala. Ayun, si Ma'am Katkat, si Ma'am Tisha pala yan. Ayan, mga shout out rin dyan sa aking member, Lord Salde 7. Ayan. Ronald Naraha. Ayan, Team Hads. Ayan, Zelos James Climax. Ayan, sa ating mga kababayan, Ma'am Rachel Climax. Ay, Ma'am Rachel Climax. Sorry pa. Ma'am Rachel Evangelista. Ayan, Elongo Vlog. Ayan, Ma'am Carmen. Ayan, Maria.
saka si Ma'am Scarlett. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Maraming salamat sa lahat-lahat. Ayan. Ako inaantok na rin Wala talaga sa kondisyon kasi katawan ko talaga. Kasi napagod ako. Masakit yung katawan ko. Ang laro ng basketball. Kasi ilang years na tayo hindi nakapaglaro ng basketball. Ay, nako. Yung ba't hindi sakit ng katawan mo? Mahirap. Buti ako, medyo nakakayanan ko pa eh. Pagod magtatakbo. Siyempre, yung mga dito mo sakit. Sa mga baywang. Ay, nako. Yung masabi ng matanda na trabaho na basketball na ano yan. At sa katawan yan. Ay. Siyempre, pag may edad ka na guys, may iba na talaga yung ano ng ano mo. Yan tulad dati. Siyempre, pag kabataan ka pa, wala ka pang takot tumakbo, tumalon, balik kung balik. Ito yan. Lalo na kung marami nanonood, ako. Ang talon mo eh, baling-balik. Diba? Ngayon, siyempre, nag-ingat na po tayo magtalon-talon. At matanda na tayo. Ayun guys, pag naka-StreamYard ako, ayun, mag-sit na naman ako, lapagan, dikitan na naman tayo ngayon kasi wala tayong StreamYard. Hindi tayo makapide din, kaso lang siyempre, ginagamit natin yung cellphone natin sa para makapag din tayo. Makadikit. Ayan. May na kasi internet, kaya mahirap magdikit kasi mag-iikot muna siya bago. Ayun, shoutout dyan sa 3 million viewers natin dyan. 4 oras. Oh. Ayun yung pinanood ko. Wala yung pinapanood ko yung 24 oras. Paldado. Matan mo siya. Excuse. Pero nataka ako guys, bakit wala akong CPR? Oo nga, pag kumanta ako hindi ako sini-CPR. Ba't kaya? Ang may-ari ng damdamin na minamahal ko. Pakisabi na lang, huwag mag-alala, dito lang ako. Sabi nga ng iba, siya ay hahayaan mo. Yan mo na mamaalam. Hayaan mo na lumisan. Hinga ko kay Bathala. Ay, hindi na siya luluha pa. Ay, hindi na siya isa. Tan mo siya.
Ayun, malapit na ako maging 2 hours. Ayan, para Austin. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan. Ulit. Ay, tapit yan. Ayan na guys, siguro ito na, hindi na matagal na rin sulit ako makapag-live. Baka sunod na linggo na naman. Update lang yan. Maraming salamat sa inyo. Ayun. Mag-ano na lang ako pagka dumating na yung yung pin. Ayan. Support na lang sa inyo dyan, guys. Ayan. Siguro sa isang linggo, 2 beses, ganun na lang, para update. Ganyan araw-araw. Tingnan natin. At saka kasi pagka tinatamad tayo, sinisipag o ganun eh. Malay mo, bukas ng baga, nag-live na naman. Ano ba? Ganun yun. Muling arit na kanyang maririnig. Eto na muling amin na dati siyang kinikilig. Ano ba ito signal na ito? Ikot pa ng ikot? Sige, ikot ka pa ng ikot nga. Ay, nako. Sa labas. Kasi ikot ka ng ikot eh. Sa labas. Kasi ikot siya ng ikot eh. Ayan. Ayun, ikot kasi ng ikot. Tingnan natin. Exclusive remix by DJ RK. The man. Bubuksan na pa. Bakit mo? Exclusive remix by DJ RK. The man.
Dance Remix. Wash your hands, mga brothers and sisters. Don't touch your pati and those kung tayo lahat. May sa house, mag-quarantine, lockdown ka muna, wag kumapa. So now you're safe and healthy, yung tunay na maganda. Corona, corona, bakit patay ka? Virus na ng virus ang tawag sa'yo, sinipang. Daming corona, kay pila na nagpatriona. Kaya sa universe tumayas ka. Corona, bakit na daming kids ang hurt? Corona, bakit na nagkakachakot ka ng life? Corona, bakit na nagkakasira ka ng drama? Corona, bakit na nagkakaroon ka na? Corona, bakit na? Corona, bakit na? Boys and girls, iwas muna ng turuan. Tumagot na yan kapag kayo magtulog. Guys, napagod na ako. Guys.
Ayun guys, pinatay ko na yung akin ilaw. Yung ating kamukhaan. Ayun, Justified Channel. Ayan, hindi ko malam kung ano ito kasi yung signal ko ikot-ikot na lang. Ayan. Oh, di ba? Connection is unstable. Please wait while we're trying to connect. Oh, di ba? Pabilin pa. Ay, naka 2 hours naman ako sa ganun-ganun lang. Ano baga iyaan? Yung music natin namatay naman. Ang klase internet. Wala na. Internet natin. Pagdating ng gabi, si Falcon sa kapindot-pindot kung di ano-ano. Ay, ang bot na lang ano, unsa man dong, unsa man na samahan. Ay, sana. Usa pa bay. Sama na. Tapos, mayong gabi diha sa inyo. Mayong gabi diha sa inyo. Mayong gabi diha sa inyo. Mga kabiyanan, mga kuturang ko na. Mayong gabi, mag-Ilonggo na lang tadi. Wala mo dito Tagalog, puro Ilonggod lang. Ay, naka 2 hours na ako, guys. Pero maraming salamat dyan sa kahit yung live ko, guys, nakatamsak. Sa 18 tamsak ko dyan, maraming salamat sa inyo. Ayan, sa 18 na dumalaw, maraming salamat. Kahit wala na nga, ano guys, okay na yun. At least maka-update po tayo sa ating YouTube channel. O, di ba? Yung ating Watch Hour pa, hindi naman siya pumula. Ayun, hindi naman tinangad yung ano. Hindi naman tinangad talaga. Marami tayong mga importante naka-update po tayo. Nakawit tayo ng Pilipinas. Ayun, nahuli na naman ako. Hindi naman yung ano ko, laging huli. Yung monitor ko 3. 4 pala yung naka-monitor. O, di ba? Ay, sakay ko yung mon. Yung pagkatapos ko ito guys, tambayan ko na lang sa Piyamon. Ilan tambay ko Piyamon? Ayun guys, may nakapin pa ko dyan kay Ma'am... Ay, sino bang pangalan yan? Kay Ma'am Jinky Malat. Siya po ay nasa Malaysia. O, sipin nyo guys ha. Iba talaga inaabot ng YouTube. Diba? Yan, around the world. Buong mundo. Yan, Lods Man Abdullah, maraming salamat pa stay home mo. Ayan. Ako'y mag-end na rin mamaya dahil naantok na ako. Magtambay na lang ako kay Mon. Miguel, shoutout sa 6 million. Saan pain ako? Madaming pasok kayo. Maligtad yun. Pain ako eh. Gusto ko kumanta guys kasi sayang na yung palipad. Baka hatian pa ko ni Lolo. Ayan. Maraming salamat ulit sa inyo dyan guys. Ako'y magpapaalam na. Ayan. Ako'y ulit mag-iwan ng katagang. Ayun, ang katagang. Ayan. Naulitin ko sa lahat. Happy. Masayang. Yan, di ba? Happy Valentine's po sa lahat. Ayun, yun ang masasabi ko dyan. Happy sa araw ng mga puso. Ayun yung sinasabi guys natin na nag-iwan ng katagang ni Falcon. Ibahin ko naman kaya katagang. Ayun. Ano naman kaya katagang ano ko? Mag-iwang katagang walang aalis sa mundong ito na buhay. Oh, di ba? Wala na kayo. Saan mag-reklamo dyan? Maraming salamat ulit yan sa inyo guys sa PUBG Media kay Lods Man Abdullah, Justified Channel. Yan, Ma'am Taysha kay Ma'am Jinky Molot TV. Ayan. At saka kay Kuya Mon.
Ayun, sa lahat guys, nang itin tamsak po natin. Ayun, maraming salamat din kay Freya Baikwa sa pagdalaw dito sa aking live stream. At sa lahat po na nagtamsak sa 18 million viewers, 18 tamsak po natin, maraming salamat kay Ma'am Scarlett ng PBG dyan. Ayun, maraming salamat sa inyo dyan. At saka sa lahat po, maraming salamat. Muli, ako yung nagpapasalamat ulit sa inyo. Ay, support na kayo. Ayan guys, maraming salamat ulit sa inyo. Ayun, support po natin yung bawat isa. Ay, nakalive din si Kuya Mon. Team Maliw-Maliw. Support po natin sila lahat. No heart spilling. Yung sinasabi, no heart spilling. Enjoy life. Yeah. Yan ang masaya. Basta good vibes lang po tayo. Laging masaya. Normal po yun sa magkakaibigan minsan na magkaroon ng mga biruan. Ayun. Pagka may biruan, merong iyakan. Yan talaga yan guys. Ganun talaga tayo. Kaya enjoy na lang natin yung ating life. Kasi pangit naman yung buhay natin kung puro na lang tawa. O, di ba? Meron din tayo dapat na tawa, iyakan, dramahan. Ayan. Ano naman ang buhay natin. Kaya, good vibes. Yung sabi nga ni good babes. Ayan, maraming salamat ulit dyan sa ating member dyan. Shoutout kay Ma'am Rachel. Ilonggo Vlog, kay Ma'am Carmen, kay Ma'am Scarlett, at kay Maria. Ayan, maraming salamat sa inyo. Ayan, kay Bro Noel Naraha. Ayan. Hello, James Climax. Hello, Salde Zeben. Sa kay Team Hands. Ayan, maraming salamat sa ulit sa inyo sa tiwala. Ayan. Sa 6 million viewers natin, maayong gabi. Magandang gabi. Ayan, sa Ilonggo pa. Maayong gabi. Ayan, maturog rin ko. Ayan. Good night sa lahat. Anim pa kayo. Para kayo pa. Ayan. Sa Bisaya pa maayong gabi diha sa inyo. Manong. Ay, Manong. Buano. Ayan. Ay, Manong. Ano pa na? Ano yan? Ayan. Shoutout din sa lahat ating mga kaibigan. Shoutout ulit sa team Maliw-Maliw. Ayan, shoutout ulit kayo lahat dyan. Shoutout sa team Maliw-Maliw. Kay Lods Man Abdulan. Lods James Climax. Kay Prelods Nelson. Ayan. Kay Bro Noel Naraha. Ayan, kay Lods Forever Mine. Lods Zalde Zeben. Oliver Channel. Lods Dong Z. Ayan, kay Cody Harla. Ayan, kay Ma'am Teja. Kay Lods Nono. Ayan, kaibigan natin dito. Makalimutan niyo. So, doon tayo nagsimpisa. Ayan. Ayan, mga shoutout ulit sa inyo kay Ma'am Rich. Kaibigan natin dito. Makalimutan niyo. So, doon tayo nagsimpisa. Ayan. Ayan, mga shoutout ulit sa inyo kay Ma'am Richel, Ma'am Nilda, Ma'am Carmen, Ma'am Paisa, Ma'am Ruby, Ma'am Samra. Ayan, kay Maria. Ayan, kay Ma'am Debbie Caron, kay Ma'am Hajir. Sino pa yung isa? Hindi ko matanda. Ma'am Hajir. Kasi Ma'am, ano pa yun? Dalawa sila. Magkasama sila sa bahay nun eh. Namutan ko yung pangalan eh. Ayan, Miguel, shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat sa lahat po dyan. At shoutout din sa mga kaibigan natin sa Mardi Nation. Ayan, maraming salamat sa inyo. Ayan, maraming salamat. Kay Ma'am Blazy pala, kay Frelods Nelson. Ayan, maraming salamat. Ayan. Okay, magpapaalam na ulit sa inyo. Ayan, nag-iwang kataga. Ayun, kaiwang kataga ni Falcon. Walang aalis sa mundong ito na buhay. Kaya tamang good babes lang po tayo. Ayun! Good night and keep safe sa lahat. Mabuhay po ang may puso. Oh! Bye-bye! Good night. Okay, matulog guys. Tulog na ako. Wala kayo dyan. Night na. God bless us all.